Welcome back to my channel. Yes, my channel. This is Jem again, proud OFW and a bride to be. So guys, for today's video is meron tayong ito-try gawin. Well, this is the first time na may gagawin akong drink naman to, hindi naman siya food. So, kasi hindi ako marunong magluto and all that. So, bago to sa aking channel. So, alam ko naman na nabasa nyo na rin ang aking title and familiar na kayo dito. Gagawa tayo ng DALGONA Milo. Yun yung gagawin natin kasi hindi ako pwede sa coffee. But maybe kung may time, pwede ko pa rin itry yun. Para at least kung paano ko siya gagawin. Pero ito, meron siyang twist. Kumbaga, hindi lang tayo gagawa, hindi ko lang ipapakita sa inyo kung paano gumawa nitong dalgona na to. Itong ever-famous hype na dalgona coffee or Milo. Ano to, siguro may kasama na rin konting chikahan or alam mo yun, life update kumbaga. So, if you want to see kung paano ko gagawin yung aking dalgona Milo, just keep on watching. So guys, before we start, of course, I need to show you yung mga ingredients. And also, kumbaga parang sa life. Or in a year, diba? Or sa paano mo planuhin ng buhay mo, kailangan ma-prepare mo muna mga kailangan, diba? So same goes with this drink na gagawin natin. So, I have, of course, Milo. I'm looking for a 3-in-1, pero nabasa ko hindi pala dapat. So, Milo lang. And then, challenging na nangyayari. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Woo. Woo. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
stop, stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Satisfied ako, sobrang kaya pala gawin. Ang mahirap lang talaga is yung maghalo. So yun, same goes sa paggawa ng Dalgona Milo is kung ano man yung mga nangyayari sa atin, ano talaga to, it's another test sa bawat isa sa atin, lalo na if like katulad kita na talagang you really plan well, you really prepare everything, and then akala mo ganun lang siya kadaling mangyayari. Pero may twist pala, may parte pa rin na paghihirapan mo siya para makamit mo or matikman mo yung gusto mo. Like, for this one, diba? So, for us, yun na lang din yung pinagpipray ko. Maybe, with regards sa wedding, even though we've waited for like 2 years already, na-prepare mo nagawa mo lahat, na-prepare ng maayos, ng maaga para hindi ka ma-stress. And yet, may mas mabilis, may mas malaki pala, or may mas kailangan kang gawin. Hindi parang, di ba? Like paano i-mix? May twist and turn siyang mangyayari. So, yun guys. So, I know masyadong mababaw tong but gusto ko lang gawin, aside from, di ba, gusto ko matry gumawa ng sarili kong Dalgona Milo, is kung paano ko rin i-relate to na somehow I can send a message to you guys. I know lahat tayo dumadaan tayo sa hindi madaling sitwasyon ngayon. Maybe some of us is having a hard time dahil na walang work, diba? So, hindi natin nakikita ang ating mga loved ones, most especially yung mga frontliners natin, na sobrang saludo ako sa lahat ng ginagawa nyo. Hindi lang dun sa mga tumutulong sa bawat lugar, of course, ang pag-maintain ng babantay. Diba? Dahil nga lahat ay naka-quarantine ngayon. So yun guys, so sana let's continue praying. Sana magawa na, malaman na yung dapat na vaccine para makabalik na tayo sa mga normal nating buhay. At yun, sa lahat ng mga couples na nakaganas din na katulad namin, hindi siya madali talaga, gaya ng lahat ko sinasabi for the past 2 vlogs na yata about it. At alam ko, nauumay na kayo sa paulit-ulit ko. Pero gusto ko lang iparating sa inyo na darating yung day na yun for us. And sobrang magiging masaya, perfect, diba? Not only yung payoff ng lahat ng pag-aayos natin nun, pero darating yung araw na yun. At siguro pag dumating yung araw na yun, lahat tayo at least sure that we're all healthy, diba? And safe. Yun naman yung number 1 priority natin sa panahon na to. So guys, please, uulitin ko, just stay at home kung walang kailangan gawin outside. Malaking tulong na yun sa ating society, sa ating government, sa ating mga frontliners na patuloy na lumalaban dito sa nangyayari sa mundong ito. So, yun guys. So, thank you so much again sa pagsama sa another simple vlog na sana may nakuha pa rin kayong kahit papano. At please, kung gusto nyo makita yung mga previous vlog ko, I'll just put the link on my description box below. Kayo na bahala kung gusto panoorin. So, yun guys. So, please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Until the next video. Bye-bye! Cheers to that! Bye-bye! Hehehe